Ohayo, kininayo. Ada nang pasangit kanyak. Kininana. Tinay, sibuyas. Permiro nga ko. Ada i-share ko kinyayo ako kasad. Idi, agtabtrabaho kiminian tiyang ko dyan, Manila. Kaadati banding mimot ano ka, ti Rabi, lalo no aji Thursday. Webes, maala-ala mo kaya. At dati binuya mi one time. Pati nga malagipan mo, ana aja nga istorya. Ngim, perming, runga up mi, no, nanakasla kami lang bagtit. Dito nga, dapat kumot mi nga. Pati kami nga talaga. Tapos yung kina-realize me, I know, kinina overacting kami mo nga doon. Maala-ala mo kaya, bibuya kami lang, yung si feeling, si kami best actress. Na-experience mo yan, dahil yung buya kayo, di maala-ala mo kaya di may igawid kayo nga grungaag. Malagip ko lang ang kapuati na yung sibuyas. Talaga nga, tatay, pinagsangit na nga talaga nga ito. Pero mingan, sasaidik ko na nga, rungaag ko. Sa ako nalagip di maala-ala mo kaya.